Matay! Natin na po dinalamin eh. Oh, tokmem. Makibukbak na ito eh. Merienda. So, tangal daw ako. Kita pag kami karayan. Hindi si Mana mati kami nakapan. Ano yung kato na eh. Kita natin kung lang. Awan ni bakit. Udah trabaho na. So, tata. Si kami apan. Oh, gitu ya. Enteon! Enteon! Diyan. Ikripan yun. Una lang amay. Hindi ka lugo. Kata na eh. Siya pag-alam yun damati pa. Kapong. Wala kami ito kumam. Patag-trik pan. Diyan. Diyan. Oh, natay kami na po. Oh, ata na eh. Lalit na utatan. Yung di si Mana naglibag. Nagrigat, nagpamaraw. Ayun, tonsil ko ako. Sumaka. Dito boses ko. Pataka malama ka pa Sherman dito eh. Ngayon, tayo pa yung makabigos. Nagrigat talaga ang suot Ilocano. Sana yung nag-vlog na Tagalog. Tatay Ilocano. So atin na po, dati kami ni Bawan. Toy. Taka magkanatok mem. Natatadyo bing nagdigosin niya. Jadi si Mana kayo mati kami nakadigos nito. Nakablibig mo eh. Plap. Yun, tagdigos yan. Ito yung abanda po at madama kami kan-ala nito kumimin. Tatingat karayan. Nakakalugo nga pwede na. Marsa-marsa di janting ko. Natin na po dinalamin eh. Oh, tokmem. Tapang lakang pang sidatan. Hindi upset ko na. Mukmukbang dati ko. Makibukbak na ito eh. Merienda. Sakit! Sila nga pa ito yung bracket na. Mga. Puno nung dati ba ako magawid? Sakto ang damang aldawan. Pakita man ang tagarin. Kata, ano? Pakita kang tigaret na Adam. Kalagin eh. Babati ko ate ako, Emme. Governor Rapid. Na. Hindi man na po, tumagaltok na yun. Wala? Dan. Nalpasti pinagmukbang timanggan. Dan nagaltok na ako. Nag-aamaltok na yung dyan eh. Makupat na dyan. Nag-aamaltok na yun. Ayun namin pwede na alam na ito kung guys, sumaka ko. Hindi kami tayo gawin. Yan. Oy, kabos sa cellphone ko ah. Oh. Talaga na mahal ba cellphone? Pwede na mo aglawin ni Adam. Oy. Ayun, Oh, binal. Dali ka. Adam, may berat cellphone. Di ka na kini-ikot kan. Kan. Yan, hindi na tapasanin din. Adi bisa. Kaya po, dati kami agdigdigo sinta ka. Talpas adi ko ano. Gago ba? Hindi ko yun. Kasi kami dikit ating ko. Ano ka po? So, kagkatwa kami. Oh, dito na, talim. Yung man tabi amog langoy, di kita sa lamog naglangoy. Ay, gusto ko kurwan siya. Babasa sa cellphone ko. Nagpitak dito, nig na.
Ako, naglawate yan nga po. Sa Karayan. Jai, ko dita, yan na ta. Babati Governor's Rapid. Naglawa ito, yung slabaybay. Yung Karayan lang. Wah! Tatadala lang ka pa siya rin. Yung tingkot yung gabi na eh. Hindi si Managawan. Naglibig ti danom na. Kaya ano kasunod nakaragsak. Kanya ako po kasi timid lang kati hindi kita kakapsat. Hindi na tingka kakapsaan na. Magragsak hindi na kakapsaan na. Eh, babang man. Matiklay ko. Kuday pa. Sublik ati silpong ko na ka. Baka di ko sa umatin. Eh pakita kanya din alam mga tukoy na ka daw. May sabag na po di pagme. Eh, adumitin tek sa sakwit na wa. Hindi di gusto ito. Cagayan River. Pangkulay subleti ko. Silpong ko. Tin nga po. Napuno ati bag. Nagdagsin. Napuno. Ako naman ako kilati baka sa nga pulo ko rati. Kaya na yung timawad dan. No madasag di ko sa yun. Masakit di kayo sublin. Pamaga akong tagawag kami lang daman. Tila dumati kay lako may. Binlag tok may musay.